Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang hapon Bangsamoro, magandang hapon Pilipinas. Ito ang Ulat Bangsamoro, maghahatid sa inyo ng mga impormasyon at kaganapan patungkol sa Bangsamoro Parliament. Narito ang balitang parlamento para sa linggong ito. Nagsagawa ng 2 araw na pampublikong konsultasyon ang Committee on Trade, Investment and Tourism na ginanap sa Marawi City upang talakayin ang 5 panukalang batas. Kabilang dito ay mga panukalang naglalayong lumikha ng Barter Trade Center, gawing institutional ang barter trade, paglikha ng Bangsamoro Cooperative at Social Enterprise Code, isulong ang social enterprises at ang paglikha ng Bangsamoro Development Corporation. Dumalo sa nasabing konsultasyon ang mga miyembro ng akademya, religious, business at private sector, gayon din ang mga kinatawan mula sa iba't ibang tanggapan at ahensya. Yung public consultation ay sa buong BARB. So we already started in Tawi-Tawi and then we are now here in Lanao del Sur. And then I think, if I'm not mistaken, the next schedule will be in Sulu, then will be in Basilan, and then Maguindanao. So it's a public consultation. After that, we will consolidate all those inputs, the position papers, and then we will discuss it at the committee level before we bring it to the plenary for the final approval. Pagdahil sa batas natin itong PDA Parliament Bill No. 4 ay magkakaroon tayo ng isang strong policy, developmental, and regulatory framework para sa ating cooperative, social enterprises and culture. Dito ay bibigyan natin ng magandang programa, servisyo ang ating cooperative and social enterprise dahil gusto natin under the voice of will na sila ay maging operational, sila ay viable, kumikita, sila rin ay dapat ay globally competitive at gusto natin na masustain natin sila. Ang importance ay napakalaki, no? Ang social enterprise sa buong mundo ngayon ay tinitingnan na siya yung isang pinaka-best way para ma-improve or ma-alleviate yung poverty. So, dahil tayo ay poorest region in the entire country, napakalaki na magiging impact niya sa alleviation of poverty. So, dahil ang magpa-participate dito, women, youth, tapos vulnerable sector, mga disadvantaged sector, mga fisherman, fisher folks. So maganda talaga siya na maging vehicle for development, lalo na sa economic. Samantala, tinalakay din sa isinagawang public consultation ng Committee on Transportation and Communications ang resolusyong magdedirekta sa nasabing committee na magsagawa ng investigasyon hinggil sa paglaganap ng illegal repeaters o signal boosters sa Marawi City. Ang pagbebenta at pagbili ng mga naturang repeater o signal booster ay pinagbabawal sa ilalim ng NTC Memorandum Order No. 01022013. Sa ilalim ng memorandum, ang mga CMTS Operator, NDRRMC at iba pang ahensya ng gobyerno na nakatutok sa pambansang seguridad at ang mga pinahihintulutan ng NTC ang tanging pinapayagang bumili, mag-import at magkaroon ng mga naturang device. Muling ipapatawag ng COTC ang mga telecommunication companies na nag-ooperate sa rehiyon ngayong buwan upang pag-usapan ang mga nasabing issue. Ito po yung problema dito sa Marawi at sa Lanao. Sa buong farm po problema. Kaya we need to meet them and find out what they can improve, what they can do to address this. And also, titingnan din ng Bangsamoro government, paano naman makatulong ang Bangsamoro government to address this issue. Kasi po, ang apektado is constituency ng Bangsamoro government. Kaya, we should be creative in terms of Canada. We should be creative in how to address issues and problems. Sa kabilang dako naman, nakatakdang maghain ng committee bill ang Committee on Science and Technology na naglalayong lumikha ng Magna Carta para sa mga scientists, engineers, researchers at iba pang science and technology personnel. Ayon kay COST Chair MP Engineer Aida Silongan, ihahain ng committee ang panukalang batas sa Hulyo at magsasagawa ng public consultations sa Agosto. Tinalakay din nilang update sa panukalang batas na magtatayo ng Bangsamoro Science High School sa rehiyon. Ang difference kasi kung resolution pwedeng punduhan, pwedeng hindi, so walang sustainability. Whereas kung bill ay mapipilitan talaga yung lahat ng ministries na may mga SND workers na isasama sa kanilang budget yung Magna Carta for SND workers. Base sa feasibility study, dapat by 2024 makastart na mag-operate yung Bangsamoro Science High School. So dapat masama natin sa budget ng 2023 yung budget ng structure, yung building ng Bangsamoro Science High School. So, kailangan din ito ma-aprubahan agad. Ang timeline namin ito is dapat bago ma-aprubahan yung budget. So, pinaka at least is by September, maipasa na po natin ang bill na siya. At yan ang mga balitang parlamento para sa linggong ito. Para sa patuloy na updates ng BTA, maaaring niyong i-like at i-follow ang ating official social media accounts at Bangsamoro Transition Authority Parliament at bisitahin ang ating website at parliament.bangsamoro.gov.ph. Sa ngalan ni Speaker Attorney Pangalian Balindong at ni Secretary General Professor Rabih Angkal, ako ang inyong lingkod, Sheila May Piang de la Cruz, mula sa Public Information, Publication and Media Relations Division sa ilalim ng Legislative Technical Affairs and Information Service. Kami ang inyong mga tagapag-ulat na maghahatid sa inyo ng mga kaganapan at impormasyon patungkol sa Bangsamoro Parliament. Muli, magandang hapon. Wassalam.